So, hello po guys. After a very long travel, so andito na po tayo sa ating hotel rooms and ayan, kakakatok lang po sa pintuan. Nagsiserve po sila ng, I think it's dinner. So, we will see what is this. Dinner. So, kakain po tayo ng yeah. Nag-serve po sila ng dinner guys. So, ayan. And this is our room. So, itutur mo na muna kayo guys. So, we have 2 cups and 2 glass. We have sugar and salt. So, this is our room. This is my room. Kasi mag-iisa lang ako dito. Ayan, madilim siya. Ayan guys, mayroon sa itaas guys. Mayroong rice cooker. Mayroong microwave. And I have. So, andito. Meron po sa aking room guys. Meron tayong fridge. And this is, ayan, meron po tayong electric kettle, thermos. Para po pag gusto tayong mag-buffet, so pwede. Meron, ayan, may utensils. Meron dito. So, ayan guys. So, and so punta po tayo sa ito po yung living room. I have two television guys. One here in sala. And so, come on is... So, we have here a big mirror. And we have a lampshade. So, and this is the window. So, ipapakita ko sa inyo ng labas bukas, guys. So, we are closing the window. And, so, we'll go to my room. So, ito po, guys, yung ating room. So, ito yung ating bed. And, meron ditong sopa. And, this is a window over there. So, makikita po natin dyan bukas. Diba, pakita ko po dyan bukas ang labas, guys. Kung ano. And, so, ito po siya. I have a big bedroom. Big bed. Mag-isa lang ako, guys. So, sa lahat po yung mga kababayan nating OFW. So, ayan. Mag-isa lang po. In every one room is just only one person. So, isang tao lang sa isang room. So, ito po guys, meron po tayong mahalaking salacho. So, meron tayong toilet, and this is our shower. This is my shower guys. So, ayan po. Nag-shower na po ako kasi sobra po hapon. And then, we have a soap. Merong conditioner, merong bath soap. Ang cute niya. Ang cute niya guys. Meron siyang hair wash. And we have 2 glass. And, ayan. Yung sabon nila. So, ayan. Ang cute po. So, ang cute ng sabon nila sa Sida. So, andito po tayo ngayon sa Sida Hotel. So, Sida Hotel dito sa Makati. Sa Makati, guys. So, grabe. And, gusto ko pong magpasalamat sa OWWA, guys. Kasi, very organized yung kanilang process. Lalo na sa ating mga OFW, they're really entertained. Paglabas pa lang namin, bago kami kanina lumabas sa airport, guys. So, binigyan na nila kami ng food. Kumain ako dun sa bus. Kasi sobrang nagutom na. Kasi kumain kami kagabi dun sa Riyadh. Siguro mga 2 a.m. kami kumain. Tapos pumunta ako sa airport. Kahapon is 3 p.m. So, grabe talaga, guys. And, so, thanks God that nandito na tayo. And they are very, ayan, very, ano ba? So, thank you sa OWWA, sa government natin, no? Thank you so much sa ating president, grabe yung nila, guys, prioritize talaga nila yung mga OFW, love na love tayo nila, guys. So, ayan. So, let's eat muna. So, ayan, guys, so, ayan. Feeling tayo ngayon, princess. So, ganyan po. So, kakain po muna ako, guys. So, ito po yung ulam natin. Wow, nakatip. Wala bang? Wala ba silang yung... Kakainin natin tong sinserve nila na dinner, guys. Bago ilalamig yung... Nasaan ang spoon? Siguro wala. So, ito na lang.
So, ito po yung ating dinner, guys. Masarap. So, kakain po tayo. Lord, thank you for this blood. Bless this blood in Jesus' name. I pray. So, thank you, thank you. Meron vegetable salad, corn, and carrots, and green peas. Thank you, Lord. What is this? We have a little cake. Nom, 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 nom. So, ayan guys. So, para po sa mga OFW na katulad ko, guys, totoo po, libre ang hotel, yung accommodation, and yung swab test, libre po. And yun, yung fear po natin, yung pamasahin natin sa ating probinsya, guys, is yung OWWA po yung mag-provide. So, ayan, na-orient na po kami kanina. So, sinabi po nila na sila po yung mag-provide sa transportation going sa province. So, ang kinakailangan lang po talaga natin mga OFW, lalo na sa panahon ngayon, is kailangan natin yung mataas at mahabang pasensya, guys. At kailangan, guys, magbaon tayo ng mga biscuits para hindi tayo magutom. Kasi yung biyahe yung flight ng eroplano, guys, is pabago-bago every time na change. Kaya nga sabi ng Philippine Airlines sa kanilang website na kailangan natin i-check yung ating mga flight status. So sa mga OFW dyan na gustong umuwi sa Pinas, at may balak na umuwi sa Pinas, mag-register na kayo sa Red Cross, mag-register kayo sa Trace App, mag-register kayo sa OASIS, sa Overseas Assistance Information System para pagdating ninyo dito, syempre mahaba yung biyahe natin sa aeroplano at pag-landing natin, pag-arrive natin sa NAIA, guys, or sa Clark o kung saan man kayo na airport. So, syempre, pagod na tayo. So, ang daming pipil-upan, guys. Ang daming mong kailangan pil-upan. So, reminder sa mga kababayan kong OFW, napapauwi pa lang, wag nyo talagang kalimutan, guys, magdala kayo ng ballpen. Kasi sa aeroplano pa lang, before maglanding yung aeroplano, ang dami ng forms, guys, na ibibigay nila na kailangan mong pil-upan for owwa, for Red Cross, for basta, guys, sobrang dami. And then, pagpasok mo na naman sa airport, mayroon ka na namang pipil-upan, guys, na form. So, ayan po. So, ayan. At sana nakatulong din ng konti yung mga palala ko sa inyo, mga kababayan. Concern lang po tayo bilang isang OFW. Concern lang po ako sa mga kapwa kong OFW. Para magiging less hassle tayo, guys. So, kaya nga, gumagawa tayo ng mga tutorial, how to register, dahil gusto kong hindi kayo magiging hassle-free kayo. At dahil alam ko kung gaano kapagod magbiyahe, guys. So, kailangan natin ng mahabang pasensya kasi yung swabbing, guys, yung swab test is tatlo siya, dalawa nating butas ng ilong. And then dito, hindi na ako nag-vlog kanina, guys, kasi sobrang pagod na ako. Sobrang pagod na ako talaga. Gusto ko nung pahinga kanina. Wala na ako sa mood at yung beauty din natin is wala na. Joke lang. So, thank you so much always, guys, for watching. So, kakain po muna ako and see you tomorrow. Ipapakita ko sa inyo yung view sa labas kasi nasa tayo, yung may bintana tayo. So, see you tomorrow, guys. So, thank you so much always for supporting my channel, for visiting my channel. So, ayan, andito na po tayo ngayon, guys, sa Sida, Makati. So, ayan. So, once again, taos puso po ako magpapasalamat sa OWWA, sa government natin, sa Red Cross. Thank you so much sa inyong maganda yung ninyo sa amin, pag-treat ninyo sa amin. So, very special yung mga OFW. So, thank you so much, guys. And don't forget to subscribe, like, and share my video. So, ayan. See you in my next vlog.